Welcome back sa Let's Talk. Final set together with Congressman Aaron Tanyada III. Congressman, ito, as we all know, you are part of the prosecution team sa impeachment trial ni Chief Justice Corona. So, babalik na uli. So, kumusta? Ano ang maasahan ng mga tao sa pagbukas ulit, pagbabalik ng trial? Well, ang magsisimula ngayong Mayo 7, no, Lunes, ang usapin tungkol sa impeachment ng ating punong maestrado Corona. At ang hinihintay ng ating mamamayan at ng ating mga impeachment senator judges ay ang pagiging testigo po ng ating punong maestrado. Bagamat sinasabi po ng ating mga kaibigan sa depensa na meron po silang 10 testigo pa, para sa amin, maski hindi na nila ipresenta itong 10 testigo, importante lang na may po si Chief Justice Corona sa witness stand, sasapat na, no? Dahil unang-una, Derek, maliwanag naman po na siya po ang pumirma ng kanyang statements of assets and liabilities and net worth. Hindi lang pumirma, siya rin po ang nanumpa na ito po ay lahat makatotohanan. So, wala nang ibang testigo na pwedeng humarap sa impeachment court para ipaliwanag yung kanyang salin, kundi si Chief Justice Corona. Bakit? Kung tatanungin namin, bakit 2010 lang lumabas yung ari-arian mo na binili mo noong 2004? No? Yes, Bakit yes. hindi mo nilagay 2005, 2006, 2007, 2008, 2009, 2010? No? Ganun rin yung 2007 na ari-arian. Bakit yung cash in bank mo, no? Na hanggang ngayon wala pang pinapakitang depensa na kahit anumang paliwanag, bakit 3.5 million pesos lamang ang nakalagay diyan habang ang nakalagay sa bangko ay hihigit pa sa 32.5 million. Why the discrepancy? No? So, ibig sabihin with those allegations, kumbaga talagang kailangan ng maialis natin si Well, Jay para Corona. sa amin, ngayon lumabas nga yung usapin tungkol sa $10 million, no? Sinasabi ng iba, sinasabi ng depensa, hindi totoo yan. Pero ang tanong, at ito'y nagugulat pa yung mga iba, sa salin kasi, Derek, sa likod po niyan, meron pong nakasulat na waiver authorizing the ombudsman, no, to search in any government offices to verify his assets and liabilities. And each public official signs that waiver. So Tama. so ang ating ombudsman ginawa yung kanyang trabaho, may nakita po siya, no, sa AMLA, no? This is yung usapin tungkol sa mga money laundering, no? May nakita po silang amount na hindi tutugma sa kanyang sweldo. So ito'y ibig sabihin na meron ngang tinatago ang ating punong maestrado at hindi ito reflected sa kanyang salin. So, kailan natin ma-expect na matatapos ang impeachment trial na to at kailan lalabas ang verdict? At, alam mo, mahilig yata sa basketball ang depensa. Dribble ng dribble eh. No, dribble ng dribble. Gusto nga namin fast break na para matapos na yung usapin. Pero sa nakikita po namin na Derek, baka by end of May pa ito Maabutin. No? Tagal So, pa. depende. So, pinag-aaralan nga po namin kung sino-sino yung magiging testigo ng depensa. Kung wala naman sinasabing importante, we might even waive our right to cross-examine para mabilis lang yung proseso. Sige, so asahan namin at babantayan pa rin namin yan. Ay, kailangan. No? Importante, alam mo, Derek, itong ginagawa po natin ay makasaysayan. Yeah. Dahil pinapakita po natin sa ating mga mamamayan na kahit gaano kaliit kang opisyal ng gobyerno o kahit gaano kataas sa ating pamahalaan, meron kang pananagutan sa taong bayan. Totoo yun. Public office is a public trust. And if you take advantage or abuse that trust, you have to be removed from office. Pero balik tayo sa freedom of information. Being sa media, ano naman dapat ang pwede naming maitulong sa freedom of information? Well, kagaya ng sinabi ko, kailangan patuloy po natin
ikampanya itong panukalang batas. Patuloy po natin kumbinsihin ang ating mga kongresista na sana suportahan itong panukalang batas na ito dahil alam naman po natin this is not really only for the media, but the media plays a very important role in exposing, in exposing corruption in all levels of government. Kaya kailangan na pasalamatin rin po natin ang pasalamatan natin ang media dahil they play a very important role in putting people into place. Kaya importante, this is not only for the media, but this is for everyone. Everybody. And we have to support this bill. For all the Filipinos. Ngayon, 2013 elections is very near. Is Congressman Tañada running for Senate this coming election? Alam mo, Derek, I'm an advocate of freedom of information, so I will answer your question. Yes, I'm running in the 2013 elections, but subject, of course, to the processes of the party. They know of my interest to run, and I've mentioned it. There are so many advocacies that still have to be pushed in the halls of the Senate, and I believe that I can contribute a lot here. Good luck. Under Liberal Party, right? Of course, under Liberal Party, even if my color, you yeah, notice that's why the next question. But you're wearing green. Well, green has been my campaign color since 2004. Okay. I've been a member of the Liberal Party since 1992. I will not transfer political parties like what is happening right now. But I believe that the Liberal Party, under the leadership of President Noynoy, is on the right path. He's been in office for the last 2 years at walang masabi o walang maibato ang oposisyon na kahit anong katiwalian laban sa ating Pangulo, for the since he's been in office. And that's why I think ang ating Pangulo ay mataas ang kanyang trust rating sa ating taong bayan. So we've chosen an honest president, and I believe this shows that the people want honest government. Of course. And being a member of the Liberal Party, handa po namin ipagpatuloy itong nasimulan ng ating Pangulo Noynoy. Yeah, pero kumusta na ang Liberal Party ngayon? Well, solid pa ba? So of course, we are the party in administration, and we have to be happy and proud about it. Kung makikita nga po natin, Derek, nakakatuwa nga ang magiging election ng 2013. The opposition is nowhere to be found. Okay. So the elections of 2013 would be an election among friends. Among friends in the majority coalition. Dahil kung titignan natin, 2007 midterm elections, maliwanag, may administration, may opposition. Team Unity versus Team Go, genuine opposition. In 2001, there was the K4 versus also the opposition nung K-ERAP, no? Yeah. So this is the only elections in recent memory that would show that the opposition now does not even have the power to put up an opposition slate. Yung mga identified opposition personalities nakikisiksik sa mga coalition na tinatayo. Yeah. So you will still be wearing green color? When the campaign starts, I'll be wearing yellow. Yellow. Okay, so we're really running out of time now, Congressman. So ngayon gusto kong bigyan ka ng pagkataon to talk to all the Ilocanos, to all our viewers. Any plans, announcements, or message sa mga Ilocano? Maraming salamat, Derek, and of course, Let's Talk and Core TV sa pagkakataon na binigay po sa akin ngayong araw para mapag-usapan isang sa mga mahalagang issue, no? Isang panukalang batas na sa tingin po natin kailangan ng ating mamamayan to promote good governance, accountability, and transparency in government. Ito ay makakatulong po sa atin para malaman po natin bilang miyembro, bilang mamamayan ng isang bansa, kung yung ginagawa ng ating pamahalaan ay ginagawa po nila tama at wasto, no? At para sa akin at para sa Pangulo po namin, ito ay importante dahil gusto nga niyang matapos ang kanyang termino na mas
maliit ang problemang haharapin ng susunod na Pangulo. At sa tingin po namin, siya po ay nasa tamang hakbang. Suportahan po natin siya at suportahan po natin ang Partido Liberal at ang inyong lingkod po. Matagal na rin po ang pamilyang Tañada sa pagiging lingkod bayan mula sa aking lolo na si Senator Lorenzo M. Tañada, mula sa aking ama na si Senator Bobby Tañada, at syempre mula sa akin bilang isang aktivista nung ako'y nag-aaral hanggang ako'y naging abogado at naging kinatawan ng ika-4 na distrito na lalawigan ng Quezon. Patuloy po namin pinaglalaban ang interes po ng mga batayang sektor dito sa ating bansa. So sana sa darating na taon, sana hindi ninyo ako makakalimutan at magtulungan po tayo para sa ikaunlad ng bansang Pilipinas. Thank you so much, Congressman Aaron Tañada, and good luck to you. But before that, may konting token lang kami para sa iyo. Salamat. As remembrance lang, galing dito sa Core TV na for guesting and for spending time dito sa Core TV. It's really a great honor and privilege for us. Good luck to you at syempre sa lahat ng mga bills na gagawin mo at sa mga susunod pang kabanata ng iyong posisyon. Good luck and hopefully makapasyat ka ulit dito sa amin. Maraming salamat. Mga kaibigan, mga ka-Ilocano, yan po si Congressman Aaron Tañada. Siguro, marami tayong nalaman doon at kailangan talaga nating i-practice o di kaya huwag nating kalimutan ang ating karapatan nating malaman or kailangan nating karapatan rin the right to know the correct information. At syempre, the right to speak as well. Salamat po sa lahat ng aming mga sponsors na walang sawang sumusuporta sa amin. Once again, thank you so much, Congressman Aaron Tañada. At sa inyong lahat ng mga sumusuporta, magkita-kita ulit tayo next week. Ito po ang